Bola. Timbang. Timbang ka, ulit kulang. Ilang word? Ilang word? 4. O yung huli, huling word. Tagay. Pagtoning muna. Makating lalamunan. Pesek ehem! Pangalawa. 2 word. Pangalawa word. Last. Pinigaan dugo! Ilang bakal dugo ang ulit kulang. Walang ganun gago. Pagkasangga sa dugo. Oh. Wow. Pesek ehem! Nagunti yan, nagunti! Nagunti! Wow. Tubig at anis. May Ano ba yung matimbang na first word? Bayag. Baso. Mas magiging lang ba yan? Dugo, tubig. Dugo. Ang pangalaw. May oras, bilisan mo. Tinimbang ka. Dos! Timbang. Vamos! Third word. Dugo. Huli. Nauuhaw. Ininauhaw. Inumin. Poso. Pwede ba ulit ako? Ilan ba ito? Ilan? Ayan. 2 minutes. Wala pa. 3 seconds! Tubig at anis. Hindi, sinabi eh. Mahirap yun eh. Wala. Kamusta? Pwede ba ako ulit? Matimbang. Matimbang ka pa. Si Victor! Sa dugo at tubig. Matimbang sa dugo at tubig.